Hello mga kapatid! Assalamualaikum! Welcome po sa inyong lahat na nandito at nanunood ngayon. Sa mga baguhan po dito sa aking channel, please subscribe by clicking that red subscribe button at huwag kalimutang pindutin ang bell button na yan para dumaan sa notification nyo tuwing meron akong bagong video. In today's video ay mag-unboxing po tayo. So if you are excited, kagaya ko, at malaman kung ano ang nilalaman ng ating box, then please keep on watching. Mga kapatid, ang i-unbox po natin ay ito. Tcharam! Yan. So, ito po ay dumating dito sa Kuwait all the way from Tokyo, Japan, from Nomakenolife. February 3 po ay nakatanggap ako ng email galing sa kanila. Ang sabi nila ay gusto raw nilang magpadala sa akin ng parang mystery box. Hindi ko alam kung ano ang laman. Dahil ito ay Korean and Japanese products, umuo naman ako agad kasi alam nyo naman na most of my skincare ngayon ay mga Japan and Korean made. Dahil in love ako sa mga products na ito. Eto na nga, nakuha ko na siya kanina sa post office. Natawa pa sa akin kanina yung nandoon sa post office kasi sabi niya sa akin, ano ang kailangan mo, anong kukunin mo. Itinuro ko na ito agad, itong pink na box kasi nakilala ko na agad yung padala para sa akin. Maraming salamat, Nomakenolife, sa pagpadala sa akin ng box na ito na hindi ko pa alam kung ano ang laman. Kaya tara na po at tayo ay mag-unboxing kung ano ang nilalaman nito. Mga kapatid, para po sa hindi nakakaalam kung ano ang Nomakenolife, isa po silang Korean and Japanese beauty box subscription na ang mga products nila ay authentic na galing pa sa mga brands na Etude House, Tony Moly at iba pa. So, ang maganda po dito sa Nomakenolife na ito ay free shipping po sila worldwide. So, ilagay ko po ang kanilang website link dyan sa description box at gamitin nyo na rin po ang aking code para makadiscount kayo ng $3 sa inyong purchase. So, simulan na po natin ang pag-unboxing kasi super excited na po ako kung ano ang laman nitong box na ito. So, tinanggal ko na lang po or anong tawag dito? Inano ko lang po yung kanyang seal dito kanina. So, buksan na natin. Yan. So, merong nakasulat, "Hey, beautiful, love your box, share and tag, #Nomakenolife." So, i-follow nyo rin po sila sa kanilang social media accounts. Meron silang Instagram, Facebook, and Twitter. Tingnan na natin kung ano ang laman. Ayan. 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 So, isa-isahin natin yan kung ano ang laman. Meron siyang parang booklet na Nomakenolife Volume 37, February 2020. Ayan. So, meron silang mga guide, siguro ito, kung ano yung mga laman netong box na ito. Number 1 is, paano ba ito basahin? APU, Chocolate Milk Sheet Mask. So, ayan, yung number 1. It says, this sheet mask from Korean brand APU or APU, I'm sorry po, please correct me if I am wrong, uses the ingredient cacao to remove dead skin cells and milk essence to moisturize the skin. Wow, parang alam nila na mahilig ako ng mga sheet masks. Eto yung siya. Ang ganda ng kaniyang packaging. Parang yung iniinom lang na chocolate milk. Surely po ay gagamitin ko talaga ito kasi lalo na winter pa ngayon dito. Super nagda-dry ang aking skin, so I need this. Number 2 is
Capsa Lip Plumper. Ito po yung number 2. It says, no need to try the lip challenge. With the Capsa Lip Plumper, you can achieve full lips with the help of pepper extract. In your box comes either a red gloss, a clear gloss, or a moisturizing lip serum. Nasaan na ba siya? Eto yun siya. Yan. Ang ganda ng kanyang packaging. Though hindi nga lang siyang mabasa kasi made in Japan siya. Pero subukan nating buksan muna para makita natin ang loob. Yan! Ayun. Wow! Ang ganda niya, Masya Allah. Yan. Mabango rin siya. Hindi masyadong matapang yung kanyang amoy pero mabango. Ang isang tip na nakasulat dito is combine your gloss or serum with the Holika lipstick for the most kissable lips ever. Tingnan natin baka meron dito yung lipstick na sinasabi, saka natin i-try. Okay, pangatlong item is Milish or Milish 3-way multi-heart. Ano pala ito? Para saan? This cute balm from Japanese brand Milish or Milish. Paano po ba ito basahin? In this month's beauty box, the case even has a smaller mirror so you can apply your makeup on the go. I think isa siyang pang makeup. Eto na siya. So look, ang cute-cute po ng kanyang packaging para sa cheeks. Hindi ko naman kasi mabasa ang nakasulat. So, buksan na nga natin para makita natin. Ito po ang kanyang laman. Ang cute-cute niya. Taran! Yan. Meron nga siyang maliit na mirror dito. This is a multi-purpose. Pwede ito siya sa cheeks and pwede rin siya dito sa lips. Tingnan nga natin. Maglagay ng konti dito. Ang ganda. So, nagka-blush on na ako instantly. Ang ganda niya. Ang kulay po pala niya is, watch nga natin dito. Yan. So, yan po ang kanyang kulay. Okay, next one po, number 4 is Momoko's Colored Eye Pencil. Oh, this one! Ang cute-cute naman niya. Eye pencil. I think I got the black one. Ayan, maganda siya. Meron na akong eyeliner. Next item na tayo is ang Holika Heart Crush Lipstick Creamy Velvet. Eto na. Yan. Tingnan natin kung ano ang kulay. Silyado pala siya dito. Dito ko na lang bubuksan sa ilalim. Oh, so beautiful. Red. Wow. Red na red siyang heart. Tingnan nga natin. Red talaga yung kanyang kulay. Swatch natin dito. Yan, halos magkakulay lang sila nung balm kanina. Dahil sabi kanina dito sa lip gloss, mas magandang ipatong daw ito. Try natin ngayon. Naging shiny and kissable lips na. Maganda naman talaga siya, no? Kaya sinasabi nila na perfect for Valentine's. Unfortunately ay hindi na siya umabot ng Valentine's Day. Pero kahit hindi Valentine's Day paglalabas or kahit dito lang sa bahay, magandang gamitin itong lip gloss kasi ang ganda niya sa lips. Next product is Remedies Heart Eye Mask. Ito.
heart eye mask. Oh, meron siyang cacao extract, marine collagen, ceramide, pearl extract. Wow, mabuti naman at merong nakasulat kung ano ang meron dito. Wow, ang ganda rin ng mga ingredients niya kasi merong mga ascorbic acid, merong niacinamide, glycerin, marami pang iba. At saka galing ito siya ng Korea. Gagamitin ko na ito agad-agad mamayang gabi para makita ko kung ano ang magiging result nito sa aking eyes, lalo na sa aking under eyes. Next item is Beauty World Makeup Palette. I think ito na yun siya. Wow, magaganda yung kanyang mga kulay. Meron siyang ilang colors ba ito? 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, meron siyang 10 colors na available. Marami ang pwedeng pagpilian. Iniisip ko pa naman na bumili nito kasi gusto kong mag-try sa mga eyeshadow na iba-iba ang kulay. Pero, thanks God, eto na. Hindi ko na kailangang bumili. Next item or ang pinakahuling item na nandito sa box na ito ay ang Dear My Soap. Ito ay isang sabon na meron siyang Bulgarian rose scent. I got the pink one. Wow, ang cute niya. Tingnan natin ang bango niya. Ang bango niya pero ang liit lang. Ang cute, heart-shaped. Mga kapatid, yan na po ang lahat ng nilalaman ng ating natanggap na box sa Nomakenolife. Yan. Maraming salamat Nomakenolife sa pagpadala sa akin ng package na ito. Mga kapatid, nakalimutan ko pong sabihin kanina na bawat box na ganito ay naglalaman ng 6 to 8 items na hindi ko alam kung ano ang laman. I think every month ay magkakaiba ng laman yung mga boxes nila. Kasi kung i-check ninyo sa kanilang website ay iba-iba yung mga boxes nila. Merong January box, merong February box, at parating na ngayon yung March box. So yun lang po mga kapatid. Maraming salamat po sa panonood and I hope to see you again sa mga susunod ko pa pong video. Bye!